Tapos na yung work, kailangan kong bumili ng nail polish and then nail polish remover and then makeup remover. So yan yung i-try ko, $9.98 and then yeah, makeup remover. Munti ko nang makalimutan ano pa pala yung bubble bath ni Ayla kasi naubusan na siya ng bubble bath eh. So ito yung kunin natin. Parang mas gusto ko yung bubble gum, $3.97. So ito na lang yung kunin natin. Tingin ako ng protein powder kasi wala na akong protein powder. Yung ihahalo ko sa drink pagkatapos kong mag-exercise. Try ko to, $12.94. Mura lang siya at saka maliit lang. Ayaw kong bumili ng sobrang laki na bottle. So ito na lang, try ko to. Uwi na tayo. Dala-dalawa yung bit-bit ko. Ito yung shopping bag ko. And then ito yung purse ko. Dala-dalawa yung bit-bit ko.